Buhawi sa Cuba nakuna ng video ng mga residente. Nagdulot kaya ng pinsala sa mga tirahan ang malaking buhawing ito? Ang update po sa balitang yan ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Department of Finance may paglilinaw sa ipapataw na buwis sa mga long-term deposits. NDRRMC at iba pang ahensya ng gobyerno naka-red alert dahil sa bagyong Krising. Bagong tayong pier ng North Korea, saan kaya gagamitin? Israel pinatamaan ng airstrikes ang Damascus, Syria. At pagsabog ng bulkan sa Iceland, nakabuo ng Wall of Lava Formation. Marami po nagulat sa 20% tax na ipapataw sa interest income mula sa mga bank deposits at investment funds. Binatikos din ng karamihan ang mga probisyon ng Capital Market Efficiency Promotion Act o CMEPA na naging epektibo nitong July 1 lamang. Subalit paglilinaw ng Department of Finance o DOF, hindi na bagong buwis ang ipinatupad ng gobyerno. Ito'y dahil mula pa nila noong 1998 ay umiiral na ang 20% tax sa interes bago pa isabatas ang CMEPA. Paliwanag pa ng ahensya ay papataw lamang ang 20% tax sa lahat ng interest income mula sa mga deposito at hindi sa kabuang halaga na dineposito ng isang depositor sa bangko. Batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 99.6% ng kabuang deposito ay dati nang pinapatawa ng 20% na buwis habang 4% lamang ang nakatatanggap ng preferential rates. Layon lamang nila ng gobyerno na magpatupad ng iisang tax rate sa lahat ng interest income, alisin ang tax arbitrage at gawing patas ang long-term at short-term deposits. Nilinaw pa ng DOF na hindi retroactive ang CMEPA. Ibig sabihin nito, mananatiling saklaw ng dating tax benefits ang mga lumang deposito bago maging epektibo ang nasabing batas. Nananatili ring tax-exempt o hindi kasama sa 20% tax ang mga savings sa ilalim ng SSS, GSIS at pag-ibig kagaya ng MP2. Samantala, sinabi ng ilang ekonomista na higit na mararamdaman ng mga foreign o may foreign currency deposit unit accounts at US dollar time deposits ang epekto ng 20% tax. Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na umabot na sa 112,729,484 ang kabuuang populasyon ng Pilipinas noong taong 2024. Ito po ay matapos pagtibayin ng Pangulo na opisyal ang resulta ng 2024 Census of Population o POPSEN. Kaugnay nito ay inisyu ni PBBM ang Proclamation 973 para pakilusin ang Philippine Statistics Authority sa tulong na rin ng Presidential Communications Office para ipamahagi ang population data sa buong bansa. Isinagawa ang census sa pangunguna ng PSA noong July hanggang September 2024. Ayon po sa PSA, kasama sa population count ang 18 administrative regions sa bansa, pati na rin ang mga Pilipino sa mga embahada, konsulada at mga missions abroad. Dagdag pa ng kagawaran, kanilang nalaman na lumago ang populasyon ng bansa ng 3.69 million mula noong taong 2020. Sa kabila naman nito, bumagal po nila ang annual population growth rate ng bansa sa 0.80% mula 2020 hanggang 2024 kumpara sa 1.63% noong 2015 hanggang 2020. Sinabi pa ng PSA, may kinalaman ang mababang fertility at birth rates, mas mataas na mortality rates noong panahon ng COVID-19 pandemic at kontroladong migration activity sa Pilipinas sa pagbagal ng population growth sa bansa.
Mahalaga ang pagsasagawa ng population census dahil ito ang nagiging batayan ng gobyerno para magplano ng mga programa at proyekto na pakikinabangan ng mga mamamayan nito. Kabilang narito ang pang-edukasyon, pangkalusugan, mga pabahay at transportasyon. Nakabalik na sa Pilipinas ang 8 sa 21 mga Filipino seafarers ng MV Eternity Sea na inatake ng rebelding Houthi sa Red Sea. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, dumating kagabi ang mga Pilipinong marino sa NAIA Terminal 1. Pinagkalooban na rin nila ang mga ito ng tulong pinansyal sa ilalim ng programa ng gobyerno ng Pilipinas. Sa ngayon, nakikipagtulungan ang kagawaran sa may-ari ng barkong Eternity Sea para mahanap ang natitirang 13 Pilipinong nawawala sa bagong pag-atake ng rebelding Houthi. Isang urgent status conference ang hiniling ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber. Ito nila ay upang talakayin ang mga hindi pa nare-resolbang usapin bago ang confirmation hearing laban kay Duterte sa September 23. Kabilang narito ang 4 na issue na pinaniniwala ang hindi pa nare-resolba ng pre-trial chamber 1, mga dokumento o items na hindi pa hawak ng depensa at sa halip ay ni-redact sa isinumiteng dokumento. Kasama rin sa mga nakabimbing issue ang interim release, diskwalifikasyon ng 2 judges na biased umano sa issue ng jurisdiksyon at ang paghamon sa otoridad ng ICC para pairali ng jurisdiksyon ito sa kasong crimes against humanity ng dating Pangulo matapos kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute. Hiling din ang depensa sa ICC na isagawa ang urgent status conference bago mag-alas 5:30 ng hapon, oras sa the Netherlands sa July 25. Naka-red alert ngayon ang National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC bilang tugon sa posibleng epekto ng Tropical Depression Krising. Ibig sabihin, magiging 24 oras ang operasyon ng NDRRMC at pag-iibayuhin din ito ang mabilis na koordinasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapadali ang pagbibigay ng tulong sa mga maaapektuhan ng bagyo. Inihanda na rin ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang Deployable Response Group. Pinaigting na rin nila ang pagbabantay sa mga baybayin ng dagat para matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan at mga mangingisda. Samantala, nasa 181 pasahero ang stranded ngayon sa Port of Maasin, Port of Benit at Port of Padre Burgos. Bukod dito, umabot na rin sa 90 rolling cargoes at 3 barko ang hindi pinapayagang makabiyahe, habang 2 barko naman ang pansamantalang nakidaong sa pantalan. Nakahanda naman ang 273 million pesos na halaga ng relief goods ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa inaasahang paghagupit ng bagyong Krising. Ayon sa DSWD, naka-standby ang mahigit 254,000 family food packs sa mga warehouse sa buong Bicol Region. Kasama rito ang mga lalawigan ng Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Masbate na inaasahang tatamaan ng malalakas na pag-ulan. Bilang paghahanda ay tinasang DSWD ang red alert status sa kanilang Disaster Response Command Center upang mas mabilis na makatugon sa mga apektadong lugar. Hinanda na rin ang 1,274 sleeping kits, 9,252 family kits, 5,188 hygiene kits at 4,994 kitchen kits para sa mga maapektuhan ng bagyo. Naglaan din ng 789,114 pesos na pondo ang DSWD para sa agarang pagbili ng dagdag na supplies kung kakailanganin. Samantala, hinimok ng Department of Health o DOH ang publiko na maghanda ng go bags bilang paghahanda sa posibleng paglikas. Ang go bags ay naglalaman ng pagkain, tubig, flashlight, radyo, baterya, cash, first aid kit at iba pang mahalagang gamit. Inaasahan namang maglalandfall bukas ng gabi sa mainland Cagayan si Bagyong Krising, ayon po yan sa Pag-asa. Sinabi ni Assistant Weather Services Chief Chris Perez, huling namataan si Krising sa layong 545 kilometers silangan ng Balero Aurora kaninang alas 4 ng hapon.
Meron anya itong maximum sustained winds na 55 kilometers per hour, gustiness na aabot sa 70 kilometers per hour at kumikilo sa direksyong pakanluran. Sa ngayon, itinaas ang pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Quirino, northern portion of Nueva Vizcaya, northern portion of Aurora, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao. Northern portion of Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union, Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion of Camarines Sur at Catanduanes. Inaasahan namang lalabas sa Philippine Area of Responsibility si Krising sa Lunes ng hapon. Good luck! Ito po ang maikli mensahe ng Malacanang sa inihaing President Rodrigo Duterte Act ni Presidential Sister at Senadora Amy Marcos. Ang naturang panukalang batas ayon sa senadora ay para gawing krimen ang extraordinary rendition o pagsuko sa isang Pilipino sa dayuhang jurisdiksyon nang walang arrest warrant mula sa isang korte ng Pilipinas. Paliwanag ni Senadora Amy, hindi umano dumaan sa due process ang pagkakakulong ni Duterte sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague, the Netherlands. Reaksyon naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, bahagi naman talaga ng trabaho ng mga senador ang magpasa ng batas para sa publiko at hindi para sa sariling interes. Susunod, North Korea nagtayo ng bagong pier. Israel pinagpapatuloy ang pag-atake sa Damascus, Syria. At 20 katao nasawi sa stampede sa distribusyon ng pagkain sa Gaza. Yan at iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we are built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Sinentensya na higit sa 3 taong pagkakakulong ang isang Japanese businessman sa China dahil sa salang espionage. Kinilala ang Japanese national bilang isang empleyado ng Tokyo-based pharmaceutical company sa Astelias. Kinulong ang sospek noong March 2023 at formal itong kinasuhan noong Oktubre ng parehong taon. Ayon kay Japanese Ambassador Kenji Kanasugi, nakapanghihinayang na ganitong hatol ang nangyari sa kanilang kababayan. Sinabi naman ni spokesman Li Jian na walang dapat ikatakot kung susunod ang mga dayuhan sa mga batas ng China. 中国是法治国家，司法机关严格依法办案，保障当事人的各项合法权利。按照有关国际公约和中日领事协定，为日方执行领事职务提供便利。我还要指出的是，中方一贯支持
中日经贸合作，为在华的日企与人士的合法经营提供良好环境。我们欢迎外国企业来华开展经贸合作，在华和来华的外籍人员，只要遵守法律、依法从业，就没有什么可担心和不安的。 Bukod pa rito, may 4 pang Japanese nationals na nasa piita ng China. Ilang beses na ring nakipag-usap ang gobyerno ng Japan sa China na palayain ang mga sospek. Pero nahihirapan anilang Tokyo na makipag-ugnayan sa Beijing dahil sa historical at territorial disputes ng dalawang bansa. Natapos na ng North Korea ang pagpapatayo sa kailang bagong pier na dadaungan ng mga barkong magdadala ng mga kagamitan para sa rocket station ng Pyongyang. Layo ng pier na ito na mapadali ang pagpapadala ng mga mas malalaking rocket components patungo sa Sohae Satellite Launching Station. Sa available satellite imagery ng Planet Labs, makikita ang daungan sa baybayin ng Chollsan Province. Taong 2022, ipinag-utos si North Korean leader Kim Jong-un ang modernisasyon ng Sohae facility para mapalawak pa ang kapabilidad nito. Ayon sa North Korean state media, target ng Pyongyang na magpalipad ng mga military spy satellites higit pa sa mga explosive warheads. Ipinag-utos si South Korean President Lee Jae-myung na magsagawa ng panibagong investigasyon sa insidente ng crowd crush na nangyari noong 2022 sa Itaewon. Nakikipagtulungan niya ang bagong grupo ng mga investigador sa Special Commission para masiyasating mabuti ang insidente, kung paano ito nagsimula, sino ang dapat managot at paano ito may iwasang mangyari uli. Mahigit 100 kataong namatay sa nasabing trahedya na kinabibilangan halos ng mga kabataan na dumalo sa isang party. Nangako rin si Lee na titiyakin niyang magiging mas ligtas ang South Korea at gagawin niyang lahat para maiwasang maulit ang crowd crush tragedy. Dalawang nasawi at nasa 27 ang sugatan ng atakihin ng puwersa ng Russia ang isang shopping center at tindahan sa Dobropilya, Ukraine. Ang Dobropilya ay isang bayan malapit sa frontline ng dalawang bansa. Ang balita mula kay Leo Velasco. Inilarawan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pinakabagong pag-atake ng Russia na simpleng kakilakilabot at walang kabuluhang pananakot ng Russia. Жодного військового сенсу в їхніх ударах, тільки намагання забрати якнайбільше життів. Вся теперішня Росія в таких підлих ударах. Ми будемо відповідати. Будемо працювати з партнерами заради того, щоб примусити Росію до закінчення війни. І нашої власної сили заради цього теж має ставати більше. Same na цьому зараз сконцентруємо. Batay sa video na ipinost online, makikitang nagliliyab ang paligid ng pamilihan habang umaakyat ang usok sa ere. Ang Dobropilya ay nasa hilagang kanluran ng Pokrovsk, isang sentro ng unti-unting pag-abansi ng Russia, pakanluran sa rehiyon ng Donetsk. Noong Marso, 11 tao kabilang ang 5 bata ang namatay nang atakihin ng Russia ang Dobropilya gamit ang missiles, rockets at drones. Sinabi rin ni Zelensky na umaasa ito sa bagong gobyerno na palakasin ng proporsyon ng armas na ginagawa sa bansa sa 50% sa loob ng 6 na buwan. Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля 40%. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії, туди, звідки війну принесли. Щоб вони відчували, що вони зробили, і яка ціна путінської відмови від припинення вогню та від справжнього миру. Nagsagawa si Zelensky ng isang political reshuffle ngayong linggo. Iminungkahi ni Zelensky bilang bago nitong Prime Minister si Yulia Svederenko ang puwersa sa likod ng minerals deal sa Estados Unidos.
Samantala, si outgoing Prime Minister Dinesh Mahal ang isinusulong na bagong Defense Minister ng bansa. Ang mga nominasyong ito nakakailanganin ng pag-aproba ng parlamento ay sa gitna ng pagtigil ng mga aksyong diplomatikong layong tapusin ang laban ng Ukraine at Russia. Gayon din habang pinalalakas ng Ukraine ang nangihinang ekonomiya nito at patatatagin ang industriya ng armas sa bansa. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ginawara ng pasaporte ng Russia ang isang American citizen matapos itong maglingkod bilang espiya sa hanay ng Ukrainian military. Kinilala ang Amerikano bilang si Daniel Martindale. Ayon sa Russia, nanatili muna sa Poland si Martindale bago pa man magsimula ang offensive attack ng Moscow sa Kiev. Kwento ng pinarangalang espiya, exciting ang kanyang naging gampanin bilang tagapagbigay ng intel reports sa mga pro-Russia troops na nagtuturo ng mga lokasyon ng Ukrainian military. Anya, ginawa niya lahat ng ito habang nagpapanggap na isang normal na mamamayan kasama ang mga sibilyan na naipit sa giyera. Kinuha agad ng Special Forces ng Russia si Martindale pagkatapos ng trabaho nito upang bigyan ng karampatang kapalit sa kanyang katapatan. Неоценимую помощь в плане сохранения жизни как наших гражданских лиц, так и наших бойцов. Поэтому здесь только слова благодарности. Паспорт вручается по указу президента Российской Федерации как высшая форма государственной благодарности, как знак особого доверия и уважения. Nagpasalamat si Martindale sa kabutihan ng Russia at sinabing sa loob ng 2 taon ng pagiging espiya niya ay ginawa niya ang lahat upang maging ligtas ang mga sundalo ng Russia. Это мечта для меня вселилась в сердце 10 лет назад. Убеждение, что Россия – это не только мой дом, но моя семья. Я чрезмерно рад, что это не только теперь в сердце, но и по праву. Да поможет мне Господь. Muli namang nagpabagsak na missile strikes ng Israel sa Damascus kung saan tinamaan ang gusali ng Defense Ministry pati na ang kalapit na Presidential Palace. Sinabi ni Syrian Interim President Ahmed al-Shara na prioridad nila na bigyan ng proteksyon ang mga mamamayan ng Druze at ang pabagsakin ang pwersa ng gobyerno ng Syria. قصف هيئة الأركان بغارتين. نعم قصف بغارتين استهدفت هيئة الأركان بشكل مزدوج من اليمين ومن اليسار. شاهدنا قطع من المبنى تتطاير. حقيقة على ما يبدو أن المبنى قد تعرض لأضرار كبيرة جدا. الصورة واضحة لديكم. هناك كان سيارات إسعاف لا تزال حقيقة كانت تحاول الوصول إلى مبنى هيئة الأركان للتحقق من وجود ضحايا من الضربات الأولى، لكن عادت الطائرات الإسرائيلية طائرات حربية عادت وقصفت المبنى مرة أخرى من جهتين، من جهة اليمين وجهة اليسار. وحقيقة الآن الدخان بدأ يتكشف. نشاهد أن دمارا قد حل بهذا المبنى من الجهتين اللتين تعرضتا للقصف. Sa kabila ng maayos na pag-uusap ng United States at ng kanilang administrasyon sa seguridad at proteksyon ng Israel, nagmarka ang mga atake at pagtaas ng bilang ng karahasan laban sa kanila. Nagpatawag rin ng pagtitipon ang United Nations Security Council upang tugunan ang tunggalian. Namagitan ng Estados Unidos matapos ang ginawang pag-atake ng Israel sa Syria. We're going to be working on that issue as we speak. I just got off the phone with the relevant parties. Very concerned about it. And hopefully we'll have some updates later today for you. But we're very concerned about it. We want it to stop. Thank you. Thank you for joining. I'm sorry. We want the fighting to stop because we had a ceasefire overnight. It broke down again. So we're talking to both sides, all the relevant sides on this, and hopefully can bring it to a conclusion. But we're very concerned about it. Ayon sa ugnayan ni Special U.S. Envoy to Syria Tom Barrack at U.S. State Secretary Marco Rubio, kaya sila nang himasok sa bansay upang maiwasan ang anumang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Israel at Syria. Nanawagan rin ito ng pakikipag-usap upang magkaroon ng paglilinaw at hindi na lumala pa ang pag-atake.
Yeah, it's complicated, obviously. These are historic, long-time rivalries between different groups in the southwest of Syria, Bedouins, the Druze community, and it led to an unfortunate situation and a misunderstanding, it looks like, between the Israeli side and the Syrian side. So we've been engaged with them all morning long and all night long with both sides, and we think we're on our way towards a real de-escalation and then hopefully get back on track in helping Syria build a country and arriving at a situation there in the Middle East is far more stable. So in the next few hours, we hope to see some real progress to end what you've been seeing over the last couple hours. Una nang ipinag-utos ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pag-atake sa mga government forces ng Syria at military convoy na patungo sa Suwaida na malapit sa Israel. אזרחי ישראל הדרוזים, המצב בסווידה, המצב בדרום מערב סוריה, הוא חמור מאוד. צה"ל פועל, חיל האוויר פועל, כוחות אחרים פועלים. אנחנו פועלים כדי להציל את אחינו הדרוזים וכדי לחסל את כנופיות המשטר. ועכשיו יש לי בקשה אחת מכם. אתם, אזרחי ישראל, אל תעברו את הגבול. אתם מסכנים את חייכם, אתם יכולים להירצח, אתם יכולים להיחטף, ואתם פוגעים במאמצים של צה"ל. ולכן אני מבקש מכם, חזרו לבתיכם, תנו לצה"ל. Patay ang 20 kataong matapos ang naganap na stampede sa aid distribution center sa Southern Gaza. Ang aid distribution ay pinangungunahan ng US at Israel-backed Gaza Humanitarian Foundation o GHF. Ayon sa ahensya, 19 ang nasawi kaagad habang ang isa naman ay namatay matapos masaksak. Hindi naman bababa sa 40 katao ang dinala sa pagamutan matapos magtamo ito ng sugat. Inakusahan naman ng Government Media Office ang security contractors na siyang nasa likod ng stampede dahil sa pagsara umano nila ng mga gates. Subalit itinanggi naman ng GHF na gumamit sila ng mga tear gas para suwayin ang mga tao na hindi pumila sa pamamagitan o sa pamamahagi ng pagkain. Sumiklab ang isang malaking sunog sa bagong bukas na shopping mall sa lungsod ng Kut sa Iraq. Ayon sa mga otoridad, nagmula ang apoy sa unang palapag ng gusali nang biglang sumabog umano ang isang air conditioning unit. Mabilis na kumalat paakyat ang sunog sa buong 5 palapag ng gusali. Higit sa 60 katao ang nasawi rito, kabilang na ang 5 taong natagpuan sa loob ng elevator. May 14 pang biktima na hindi pa nakikilala dahil sa labis na pagkasunog, habang 40 katao naman ang sugatan. Mayroon ring ilang biktima ang nasuffocate sa mga banyo at ibang bahagi ng mall. Sa gitna ng bantang taripa ni US President Donald Trump na ipapataw sa mga produkto ng Mexico papasok ng Estados Unidos, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na palalakasin niya ang pakikipagkalakalan sa Canada. Narito ang report ni Marjorie Quintos. Miyerkules, sinabi ni Pangulong Claudia Sheinbaum ng Mexico na kinausap nito si Prime Minister Mark Carney. Aniya, nagkasundo silang dalawa na patatagin ang trade collaboration ng dalawang bansa, partikular na dahil sa taripa ng US na nakatakdang magsimula sa 1 ng Agosto. Mi llamada con el primer ministro de Canadá, ambos estamos de acuerdo en que es indispensable que se respete el tratado comercial, el TEMEC, y compartimos pues algunas experiencias sobre la carta que recibimos por parte del presidente Trump. Ellos recibieron una carta con 35% de aranceles, nosotros con 30%. Y pues las estrategias que estamos siguiendo, ellos tienen también una mesa con las secretarías del gobierno de Estados Unidos, igual que nosotros. Kamakailan, nagpadala si Trump ng magkawangis na sulat laman ang bantang pagpapataw ng taripa sa trade partners ng US. Ani Sheinbaum, pinag-usapan nila ni Carney ang mga estratehiya na ginagawa ng kanilang mga bansa ukol sa negosasyon sa Trump administration bago sumapit ang deadline. Uno de los temas que les planteé es por qué no ponemos en blanco y negro pues las inversiones que tienen ya planeadas en Estados Unidos para que puedan ser parte pues de esta mesa de trabajo que tenemos. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
susunod, main stage ng Tomorrowland event na sunog. Mahigit 1,000 cybercrime operators arestado sa Cambodia. At Four of Spades, nag-surprise comeback. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Can you believe we're already halfway through the year? Time flies. But are we flying in the right direction? This week, we're hitting pause to a mid-year reflection. What's working, what's not, and what still needs your energy in 2025? Whether you've crushed your goals, lost your way, or just been riding the wave, this episode is for you. Expect honest conversations, powerful prompts, and push you need to realign and focus. Dito lang yan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Together sa NET25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Ayon sa Downing Street, nagalit umano si British Prime Minister Keir Starmer nang sabihin sa kanya ang tungkol sa isang data breach ng personal na data ng libo-libong Afghan nationals. Sinisisi ni Starmer ang Conservative government tungkol sa secret relocation scheme nito. Matatandaang lumabas sa Facebook ang mga personal information ng mga Afghans na tumulong sa mga dayuhan laban sa Taliban. There's always been support across this House for the United Kingdom fulfilling our obligations to Afghans who served alongside British forces. We warned in opposition about Conservative management of this policy, and yesterday the Defence Secretary set out the full extent of the failings that we inherited. A major data breach, a super injunction, a secret route that has already cost hundreds of millions of pounds. Ministers who served under the party opposite have serious questions to answer about how this was ever allowed to happen. The chair of the Defence Committee has indicated that he intends to hold further inquiries. I welcome that and hope that those who were in office at the time will welcome that scrutiny. Nabuo ang isang pambihirang buhawi sa Artemisa, Cuba. Sa video, makikita ang kulay orange na buhawi na kumikilos sa kalsada ng Guira de Melena. Ayon sa mga eksperto, ang buhawi ay kilala sa tawag na land spout. Tulad po ng water spout, nabubuo ang land spout mula sa epekto ng mahihinang thunderstorms o mula sa pagbuo ng cumulus clouds. Batay sa isang report, hindi nagdulot na malaking pinsala ang land spout sa nasabing lugar. Nasunog ang main stage ng Tomorrowland music event sa Belgium.
Nangyari ang insidente 2 araw bago ang pinakahihintay na music event. Walang naitalang nasugatan o nasawi sa insidente kung saan patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad. Ang electronic dance music event ay magsisimula sana sa araw ng Sabado sa bayan ng Boom sa Antwerp. Inaasahan na ito'y dadaluhan ng maigit 400,000 katao kung saan ilang daang mga artists ang naimbitahan. Ilan sa mga naimbita ay sina David Guetta, Lost Frequencies at marami pang iba. Sumabog naman ang isang volcanic fissure sa Biyernes, peninsula ng Iceland na lumikha ng tila wall of lava. Sa drone footage, makita ang nakamamanghang pagsabog ng nasabing bulkan. Sa ulat ng Met Office, aabot sa 700 up to 1,000 meters ang haba ng pagsabog ng features. Inilikas na rin ng mga otoridad ang nasa 100 residente malapit sa volcanic eruption. Bagaman pinalikas ang mga tao sa lugar, hindi itinuturing na mapangarib ang pagsabog na ito ng bulkang Agila volcano, ayon po yan sa mga eksperto. Ito na ang pang-12 beses na nagkaroon ng volcanic activity sa Iceland mula noong taong 2021. Bumagsak na sa pinakamababang antas ng tubig sa pinakamalaking reservoir ng Lebanon. Ayon sa mga eksperto, nagdaranas ang bansa ng pinakamalalang tagtuyot na nakaaapekto sa agrikultura, kuryente at supply ng tubig sa maraming lugar doon. Narito ang mga detalye mula kay Jonah Malari. Ito ang Lake Kerion, anino ng dati niyang sarili. Ito ang pinakamalaking reservoir ng Lebanon pero ngayon, sang-anin na lang ang laman nitong tubig kumpara noon. Umatras na ang shoreline nito. Bakbak ng lupa at patay na mga halaman ang makikitang nakalinya sa pangpang nito. Dahil sa kakulangan ng ulan at isang dekadang walang snow, natuyo na ang mga ilog, bukal at tubig sa ilalim ng lupa sa bansa. Ayon kay Suzy Hoyek ng Lebanese Ministry of Water, hinihikayat nila ang mga tao na gumamit ng kaunting tubig. The main actions that the Ministry of Energy and Water will be taking, first of all, we are launching a national awareness campaign. Within the coming 1 week to 10 days, we will start seeing this national campaign on billboards, on TVs, on social media, because, as I said, the most important thing is to reduce our consumption of water and to manage our demand. Dahil sa kawalan ng tubig, naapektuhan na rin ang pinagkukunan ng elektrisidad. Kulang ang tubig sa mga dam upang mapaandar ang ilang hydroelectric plants. Sa ibang bahagi ng bansa, may kuryente lamang 10 oras kada araw. Pinipinsala nito ang mga magsasaka na umaasa sa irigasyon. Nakakapagbungkal lamang ang mga ito ng 3 oras at dapat huminto ng kasunod na 3 oras. Ang ulan ngayong taon sa bansa ay kalahati lamang ng dating normal na buhos nito. Sinisisi sa climate change ang tagtuyot na ito sa rehiyon. Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Binabatikos ngayon ni United States President Donald Trump ang sarili niyang mga taga-suporta na inaakusahan nilang niloloko lang sila ng mga demokratiko tungkol sa pagpapalabas ng mga Epstein files. I call it the Epstein hoax. Instead of talking about the things we've achieved, we've had tremendous achievement. They're wasting their time with a guy who obviously had some very serious problems. Obserbasyon ng ilan, sinusubukan umano ni Trump na isarang anumang usapin at lahat ng teorya na nakipagsabwatan umano siya kay Epstein. May ilan din kasing ulat na nagsasabing sinasala umano ni Trump ang mga dokumento na pwedeng ilabas sa publiko. Sa kabila nito, kumpiyansa pa rin si Trump tungkol sa issue ng Epstein files. Nagtalaga ang Washington ng isang special prosecutor at nagbalangkas din ng mga executive actions sa mga issue katulad ng pedophilia. Attorney General wasn't here, your FBI leadership. Do you still have confidence in that team, sir? Total. Mr. President, sir, will you get pointing at federal counsel to investigate the Epstein investigation? I have nothing to do with it. Kinontra ng Mexico ang desisyon ng Estados Unidos na magpataw ng 17% buwis sa mga kamatis mula sa kanila.
Alamin po natin ang mga detalye ng balitang yan mula kay Arnie Aquino. Noong Martes, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na hindi ito sumasang-ayon sa desisyon ng Estados Unidos na patawan ng 17% tax ang mga inaangkat na kamatis ng US mula sa Mexico. Sinabi rin ni Sheinbaum na umaasa itong i-anunsyo sa isang linggo ang tugon ng bansa kaugnay ng buwis ng US sa kamatis. Número uno, no estamos de acuerdo. Número dos, de todas maneras se va a seguir exportando el jitomate mexicano. Y número tres, yo espero que la próxima semana podamos anunciar una serie de acciones que vamos a desarrollar con todas las asociaciones y todos los productores de jitomate. No quisiera adelantar, pero son en el marco del Plan México y vamos a dar distintas opciones a los productores de jitomate en nuestro país y a seguir peleando en Estados Unidos. Nagbabala rin ang Mexico na aaksyonan nito sakaling walang kasunduang maabot sa pagitan nito at Washington ukol sa panibagong mga taripa pagdating ng deadline na itinakda ng US President Donald Trump sa 1 ng Agosto. Noong Sabado, sinabi ni Trump na magpapataw ito ng 30% taripa sa mga angkat na produkto galing Mexico mula Agosto 1. Ayon kay Trump, ito ay dahil hindi sapat ang mga hakbang ng Mexico upang supilin ang drug cartels. Nosotros recuerden que tenemos una mesa de aquí al 1 de agosto y esperamos llegar a un acuerdo, incluido el tema del jitomate. Si el 1 de agosto no se llega al acuerdo, pues ya estaremos informando algunas otras acciones. Arnie Aquino para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nasa kote ng Cambodian Authority ang higit sa 1,000 cybercrime operators mula nang magpatupad ng authorized state action si Prime Minister Hun Manet bunsod ng paglobo ng bilang ng online scams. Binubuo ng mga Cambodian, Vietnamese, Indonesian, Taiwanese, Chinese, Bangladeshi, Burmese at Thai nationals ang mga naarestong mga personalidad na kapwa scammers at mga parte ng criminal groups. Nakumpiska sa mga raids sa Phnom Penh si Hanokville, Poipet at Kratie ang kanilang mga computers at equipment na ginagamit sa online scams at gambling operations. Ayon sa United Nations, may estimated na $1 bilyong kada taon ang nakukuhang pera ng mga kriminal o mga criminal groups na ito sa kanilang scams at iba pang mga illegal na aktibidad. Nabigong makuha ng Alas Pilipinas men's volleyball team ang unang panalo sa Leg 2 ng 2025 5th Southeast Asian Volleyball League sa Indonesia. Naunang na-secure ng Indonesia ang first set ng laban, subalit bumawi ang Pilipinas nang makuha ang second and third set. Ngunit sa dulo na naig pa rin ang Indonesia nang tapusin ang laban sa fifth set na may final score na 3-2. Sa kabila ng pagkatalo, lumaban pa rin ang Pilipinas sa pangunguna ni Jade Disquitado, Leo Ordiales at Louis Ramirez. Susubukang babawiin o bumawi ng Alas Pilipinas sa kanilang match up bukas kontra namang Cambodia, kasunod ang reigning champion na Thailand sa Sabado at ang Vietnam sa Linggo upang makamit ang inaasam na podium finish. Ginulat naman ang OPM band na Fourth of Spades ang kanilang fans matapos i-release ang kanilang comeback single na Aura. Bago ito na-release, nauna nang pinalitan ng grupo ang kanilang profile picture sa iba't ibang social media platforms at naglabas ng teaser sa kanilang new single. Bukod dito, pinag-usapan din naman online ang cover art ng single na kumpleto sina Zild, Blaster, Bajau at Unique. Bukod sa mga fans, natuwa rin ang ilang OPM artists sa pagbabalik ng grupo kagaya ni Janine Berdin, Drew Perez, Kio Onen at ng OPM band na Ben Ben at Over October.
Ito ang kaunang proyekto ng banda matapos ang kanilang 5 taong hiatus para mag-focus sa kanilang solo projects. Matatanda ang unang umalis ng grupo si Unique noong taong 2018 para sa kanyang solo debut. Unang nabuo ang Fourth of Spades noong taong 2014 at nakilala sa mga kantang Mundo, Hey Barbara at Come Inside of My Heart. Mayroon ng total na 1.1 million views ang kantang Aura at mapakikinggan na rin ito sa iba't ibang streaming platforms nationwide. Susunod, panlasang Pinoy tinampok sa New York Summer Fancy Food Show. Bangus a la pobre, inuwi ang People's Choice Award sa 2025 DC Embassy Chef. At original Birkin bag na ibenta sa halagang $10 million sa auction buhay ng entrepreneur sa Greece ating alamin. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Sa New York, sa isang pasiklaban ng iba't ibang pagkain mula sa dose-dose ng mga bansa, hindi nagpahuli ang Filipino delicacies. Samahan natin si NET25 correspondent Tenny Sumage sa nakatatakam at talaga namang nakagugutom na food parade sa New York. The 2025 Summer Fancy Food Show kicks off in New York City's Jacob Javits Center. Specialty food and beverages are a $207 billion industry. The show provides makers and buyers with an opportunity to showcase their brands and bring the products to broader audiences. The show itself is a feast for the senses with exhibitors from 59 different countries. From the savory to the sweet, there were booths for every foodie and in between. Filipino flavors could also be found throughout the exhibit halls. A Filipino-American hot sauce company made famous on season 22 of Hot Ones celebrates the bold flavors of her family's Visayan roots. First-time exhibitors also rose to the challenge of bringing a taste of the Philippines to international palates. Maria Javier introduced a reimagined polvoron at this year's show. I reached for Filipino polvoron because I think we are in a need of a moment of joy. And polvoron for me is nostalgia, is happiness, it's family, it's connection.
A carbonated non-alcoholic calamansi spritzer was also introduced at this year's show. I created this drink 7 years ago. I've been selling it in my store, but I think it's about the right time for me to bring calamansi to the world. That's why I'm bringing this to the show. We also spoke to Chef Jen De La Vega, one of the Fancy Food Show trend spotters, to tell us more about how they spot trends and what's hot for this summer. We actually have 2 fancy food shows per year, so we observe all of the products at both of the fancy food shows and try to predict and then line up reality with how the trends are emerging. We try to look for volume, and we compare and contrast with a panel of 20 trend spotters. And then I see you have some products here. I do. All right, so I mentioned chili cornucopia. So there are a variety of ways that chilies are present in these products. This one is called West Indies pepper sauce. The actual first ingredient for this one is cucumber. We also have Thai chili vacuum fried Brussels sprouts. Other trends that I've been seeing at the show is cake is what I'm calling it. We have Otherly birthday cake oat milk chocolate and a Philly fluff pound cake. We also asked Jen if she thought Filipino food will have its moment at the show. Yes, Filipino food and flavors are having a huge moment at the show. We have new exhibitors, and I hope that more Filipino products make their way to the Fancy Food Show. In New York, Tenny Sumagi for mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ito naman po, balitang katakam-takam ulit dahil sa Washington DC naman, kumain at walang tinira ang Team Philippines nang ihain nila ang bangus ala pobre kasama ng garlic rice at talong na salad. Tumanggap ng pinakamaraming boto ang entry ng Embahada ng Pilipinas at idineklarang first place sa kategoryang People's Choice Award sa 2025 Events DC Embassy Chef Challenge. Narito pa report ni Ana Kui. Buhay na buhay ang mga pandama sa makukulay at mababangong amoy ng samot-saring pagkain na ipinarada sa makasaysayang Andrew W. Mellon Auditorium. Taon-taon nagtitipon ng embassy chefs mula sa iba't ibang panig ng mundo para sa isang friendly culinary competition sa kabisera ng Estados Unidos. At ngayong taon, 38 bansa ang lumahok sa patimpalak. Tinanggap ng Pilipinas ang unang parangal na People's Choice Award para sa entry nitong bangus a la pobre na may ensaladang talong na ipinaibabaw sa garlic rice. Ang award na ito ay sinasabing pinakamimithing makuha ng embassy chefs na lumalahok. Hain ng Culinary ambassadors na sina Chefs Paulo Peñalosa at Maria Carmel Tabligan ang ibinotong number 1 ng mga dumalo. Ayon kay Philippine Ambassador to the U.S., Jose Manuel Romualdez, nais ng embahada na ihain ang pagkain ito sa mga kaibigan ng Pilipinas sa Amerika bilang simbolo ng mainit na koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Second place sa People's Choice Award ang Saudi Arabia na naghain ng lamb kabsa at basbosa. Third naman ang Grenada sa Calypso Mango Shrimp Salad nito. Bukod sa People's Choice Award, nagtanghal rin ng Judges' Choice winners. Inuwi ng Seco Norteño Ravioli ng Peru ang first place, Pineapple Sweet and Sour Shrimp at Osmanthus Scented Lotus Root Threads Cake naman ng China ang pumangalawa. Habang pumangatlo naman ang Morocco sa Pastela with Chicken and Almond nito. Ana Kui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nabili po sa halagang $10 million o mahigit kalahating bilyong piso ang kauna-unahang Birkin bag na gawa ng Hermes. I don't know if it's so much money, you know, in the world, too much thing, too much money, but for the Birkin bag, it's the price is the price of the Hermes story, the price is the price of the handmade, you know, for the bag. So I think it's a good price for a Birkin bag, the first one, the prototype one. We didn't have any expectation. We are here to give the right price, and this is why auction is the best place for unique items like this, because it's the only way to know what is the right price.
Ayon sa Sotheby's Auction House, matapos lamang ng 5 minuto ay naibenta ng halos 7 milyong euros ang bag na dinesenyo sa kolaborasyon ni British actress-singer Jane Birkin at Hermes chairman Jean-Louis Dumas noong sila'y magkausap sa tabi ng isang eroplano. Ginamit ng aktres ang nasabing bag halos araw-araw mula noong 1985 hanggang 1994. Sinabi ni Morgan Halimi, Sotheby's Global Head of Handbags and Accessories, na isang makasaysayang ganap ang ginawang pagbili ng nasabing bag. Nahigitan nito ang naibenta rin ng auction house na white diamond-studded diamond Himalayan Birkin na nagkakahalaga ng mahigit $450,000 noong 2022. Imagine ha, nahigitan pa niya. Kung totoo sa'yo na Nina, gula-gulanit na halos yung Di ba bag nakita mo na naman yan. yung itsura? Oo, Hindi na nahigitan para- pa niya yung pagbenta dun sa may diamonds na Di ba? Birkin. So I guess yung value niya lies with it being the first one. First so 'di ba? one, yes. Yung medyo coveted din yun kasi Pero yun yung kauna-unahan. Sabi nga nila, di ba, yung mga fans talaga ng Hermes, ng brand na yan, malulungkot siguro si Jane. Nox close. Si Jane, pag nalaman niya na it's, malulungkot siya pag nalaman niya na how Birkins are used or Hermes bags are used now na parang akala mo talaga. Talagang nakalagay, parang tropeyo, di ba? But she originally designed it, apparently, supposedly, to be a work bag talaga. Nakalalagay mo dyan yung tinapay mo. Alam mo yun, talaga lalagay mo sa sahig. Ikaw ba, Rikki, paano ka gumamit ng bag? Alam mo niyo. Tinatanong ko para for the sake of our viewers. Alam ko naman talaga ang sa sagot. kanyang layunin talaga, very utilitarian. Pareho tayo. Nandyan nga yung ano natin, no? Yung mga tinapay natin nilalagay. Tubig natin, doon natin nilalagay. Because for me, yung mga kagamitan, it's supposed to be serving us. We're not supposed to be serving the material stuff in this world. Ayan. Tsaka hindi, wala naman kasing permanente. So habang nandyan, i-enjoy mo, pakinabangan. Exactly. Mas gusto ko pa yung nasira kasi ginamit. Kaya sa maganda kasi nakatabi. Oo, parang yung iba, di ba, ito naman, di ba, kanya-kanya naman talaga tayo ng gawi. Pero halimbawa, ang sofa, hindi ko ma-imagine bakit yung iba naka-plastic pa rin 10 taon na. Tsaka yung upholstery ng mga kotse. Oo, dapat, di ba, enjoyin nyo, malambot yung sofa. Mong masira, at least ginamit. Oo, enjoyin talaga natin. Dapat, since tayo ang gumamit sa kanila, kasi gamit nga sila. Huwag tayo magpagamit sa ang tawag, maintindihan nyo pong lahat yan. Ayun. Ayan, Nina, nako, mukhang kailangan natin magpaalam, pero congratulations sa Bangus Ala Pobre. Oo, di ba? Galing. Sarap naman talaga nun. Nag-crave na naman tayo. Yun na naman. Kanina halos naglalaway na ako dun sa garlic rice, Nina. Kaya alam na natin kung anong midnight snack natin. Pero ingat po tayo lahat, lalo na yung mga babiyahe bukas ng umaga. Oo nga. Diba? Ako. Dahil parating na po ang bagyong Krising. Nako, sana naman po ay hindi siya lumakas-nukas at makapanira ng maraming kagamitan. Basta mag-iingat po. Yun. At tandaan po, lahat po ng updates ibibigay namin sa inyo dahil narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako po si Nina Rikki, Alagao, Flores at ito ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. This program